So dumating na yung in-order natin na keyboard na Gigaware 550, 87 keys na mechanical. Yung binayaran natin lahat is itong 1,019 kasama na yung delivery fee. Galing yan sa Morgan Star Marketing na store sa Lazada. Unbox na natin. Yun, naka-bubble wrap naman siya. Maggagawa ako ng review nito later on kung okay ba ang keyboard nito. So yun, ayan, K550 na keyboard. Ayos na pack, ayos naman yung packaging nila. So yun, ayos naman. Yan, maganda naman din pala packaging nila. So yan, sana lang walang defect yung item. Ayan, ayan siya. So yan, yung cord, wala naman din sigurong problema sa likod. Gilid, yan sa ilalim. Matunog na pala talaga siya. Okay, yung lumang keyboard ko na wireless, papalitan ko na nito. Mas maliit siya, mas maliit. Ayan, so laking space para makapaglaro tayo na maayos. Lahat ng keys i-check natin. May nakita akong website na itong keyboardchecker.com. Makikita mo dito, isa-isa mong pipindutin din yun. Pag pinindot mo yung key, mag-green siya doon sa screen kung anong key yung pinindot mo. So ngayon, lahat ng keys pipindutin natin para makita natin kung working ba lahat ng keys ng keyboard, kung wala bang sira. So ngayon, sige. Yan. Yan, clicky rin siya. Matunog pag pindot kasi gano'n naman talaga yung mechanical keyboard. Yan. Next. Yan, bibilisan na lang natin. Oh, yung 2. Hindi ko na pindot. 6, 7, 8, 9. Yan. Ayan. Okay. Okay, yan. Yan. Yung left shift. Yan, working. Control. Alt. Space. Yung Windows, mamaya na lang natin. Alt, kabila. Then, function. Wala yan. Ito wala rin. Kasi wala sa ito, control. Arrow keys. Sir. Home. So yun, then yung window key. Yun, working naman lahat ng so far working lahat ng keys. Sana magtagal tong keyboard na to sa atin. I-drop ko na lang yung link kung saan store ko siya nabili. Yun, ito yung review ko sa keyboard na to. Okay naman siya, maganda yung ilaw. Hindi mo siya mapapalit-palitan. Yung ilaw, static lang talaga siya. Pero sa murang-murang halaga lang din naman, budget keyboard lang siya. So, recommended ko yung store na to. Kung may balak kayo na bumili ng
mechanical keyboard. Yun, siguro ito, swak tong mechanical keyboard na to sa budget nyo. Thank you for watching, guys. Sa susunod ulit natin na review. Sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo para mas ma-updated pa kayo sa mga video na gagawin natin. And then, i-click nyo na yung bell icon para pag may in-upload ako na bagong video, kayo yung unang-unang makakatanggap ng notification para mapanood agad yung video natin. So, marami pa akong i-upload na video sa lahat ng items or gamit na nabibili ko online. I-upload ko dito sa channel. Maraming salamat sa pag-subscribe ninyo, sa pag-like, sa mga nag-dislike, maraming salamat pa rin. Thank you so much sa lahat ng mga nag-subscribe sa channel namin. Maraming salamat. Hi guys, yun sila guys. Oh. Okay. Yun. Testing na ng anak ko yung keyboard kung gumagana ba lahat ng functions. So, sige na, isa-isa. Diretso na. 1, 2, 3, 4, pag i-green siya sa screen kung functioning yung keys. Ano sa tatay niya, nakikisali na naman. Ay, nako. Oh. Okay. Clap hands ikaw. Okay. Very sa good. Okay, next. The perfect. Sige, anak. Sige. Sunod nga na. Isa-isa. Dili, isa-isa. Kana. Sige, kana. Sige. Kala niya guys, laruan guys. Yan guys, oh. Ito pag may anak guys. Yan, pag nag-vlog may baby guys, yon. Ito yung ano nila. Hop. Ito yung gustong-gusto nila. Yung parang naglalaro, yun. Kana. O, dyan lang guys. Dili, man ako. Wow, may bagong keyboard ni siya. Sige na. Tapos na guys. Bye guys.